Ilang regional tripartite wages and productivity boards sa bansa wala pang desisyon sa dagdag sahod kahit una nang inaprubahan ng hiling ang hiling na dagdag sahod sa NCR, Western Visayas at Ilocos Region. May detalye si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. 14 na taon nang nagtatrabaho bilang mananahi si Zenia Loria sa factory na ito sa Ibaan, Batangas. Kumikita siya ng mahigit 300 piso kada araw. Katulong niya sa pagtatrabaho ang asawa bilang mekaniko sa kanilang lugar. Pero sa kabila nito, kulang na kulang pa din daw ang kinikita para sa pangangailangan ng buong pamilya, lalo na at 3 ang kanilang anak. Sa liit po ng sahod, sa mahal po ng bilihin, pataas po ng pataas. Apektado po. Ay di, tipid. Pinagkakasya yung kaunting sahod. Kaya hiling daw ng mga empleyado gaya ni Zenaida na mataasan din ang kanilang sahod. Ayon sa Trade Union Congress of the Philippines na samahan ng mga manggagawa, hinihintay nilang pagpapatupad ng aumento din sa sahod sa Calabarzon Region matapos na naaprubahan ng Department of Labor and Employment ang dagdag na sahod sa ilang rehiyon sa bansa. Sa tingin namin na halos magkakapareho lang yung ibibigay ng wage board sa Calabarzon na wage increase order. Tiwala naman ng Dole Calabarzon na mas mataas ang dagdag aumento sa sahod. Kailangan ang sweldo ng 4A ay naging competitive sa NCR at sa Region 3. Para sabi ko nga kanina, kung yung magagawa dito ay hindi lilikas. Otherwise, nawawalan tayo ng magagawa dito sa atin. Maaari naman daw maglabas sila ng desisyon sa susunod na linggo. Umaasa din ang mga manggagawang Bicolano na sunod na tataasan ang minimum wage sa Bicol Region. Sana po Dole, ang sahod po namin dito, tumas na po para po yung mga pamilya po namin, wala na po mga problema para sa pagkain. May na-expect ko po sana na tumaas na din yung sahod even though sa mga nasa private sector po baga. Tapos gusto rin po kasi namin na tumaas din yung sahod kagaya nung mga sahod na nasa NCR. Tapos po gusto rin po kasi namin may experience kasi sobrang hirap po ng buhay dito sa Bicol. Sa tala ng National Wages and Productivity Commission, isang Bicol region sa may pinakamababang minimum wage rate sa bansa na nasa 310 pesos. Sa ngayon, positibong Dole Bicol na magkakaroon ng dagdag sahod sa riyon pagkatapos ng deliberation ng naturang ahensya. Una nang inanunsyo ng Dole ang 33 pesos na dagdag sa sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region. Ang hiling na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Rion 1 at Cagayan Valley Region, aprobado na rin ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. 60 pesos hanggang 90 pesos ang dagdag sa Ilocos Region, habang 50 pesos hanggang 75 pesos naman sa Cagayan Valley. Mula sa 340 pesos na minimum wage sa mga nagtratrabaho sa non-agriculture sector, gagawin ng 372 hanggang 400 pesos. Habang nasa eksaktong 372 pesos ang magiging minimum wage ng mga manggagawa sa agriculture sector. So tinitimbang yan kasi kaya nga tayo doon sa wage board. Nandiyan ang representatives natin ng NEDA para ma-study nila ano ba talaga yung magkano yung ating sa poverty threshold natin. Aprobado na rin ng National Wages Productivity Commission ang 55 pesos hanggang 110 pesos na dagdag sahod sa Western Visayas. Ito'y kahit na hindi sang-ayon dito ang grupo ng mga negosyante sa reyon dahil sa magiging epekto umano nito lalo na sa maliliit na negosyante. Sugid namon nga mabalaan man ang reason, ang basis sang aton nga Regional Wage Board na coming up with such a figure nga anong gintulok nila, anong basis nila. Ang amon nga proposal before was only 3%. So it means 10 to 12 pesos increase lang. We are man to iban nga figures nga ginlatag ang iban nga business sectors, pero wala gid kami ka-anticipate nga amuni ka taas nga 13 to 35% ang increase. Aprobado na din ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 45 pesos sa dagdag sahod sa Caraga Region. Ako sa Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.